Sulit, kau akan sabi imagine sawang pumay kalahi, ipiling nga hepan itiyo. Ya, Tuhan ang bago ipiling nga hepan itiyo. Aja kasi itiyo. Ya, jo pumay ito ngayon ipatong kasi ito banggang ito ang ngayon na. Ya, cuma mang ipaltan yung check IP, ito pa yung mga cuma sampai masih aja punya keputusan yang kita pakai dan usul panjang apa? Walaupun awal jalan pendek, lama mengawas jalan, nampu